Ka-OFW, ito nga pala yung pwede nyo ding gawing negosyo kung kayo ay nasa magandang pwesto sa lugar ninyo. Coffee bendo. Malakas yan pag tag-ulan kasi marami ang nagkakape or hot choco. Alam ko 5K lang ang bili namin dyan. Second hand lang yan pero maganda ang ROI nyan or return of investment pag maganda ang foot traffic sa lugar nyo. Ito nga at bubuksan ko siya ngayon. Every week yan tinitingnan ko kung magkano ang laman pagkalipas ng isang linggo. Ngayon ay summer pa kaya medyo mababa pa ang laman yan. Tara at pintayin natin kung magkano ang laman. Kunin natin yung coin bank niya sa loob at doon naiipon yung mga 5 peso coin pag may customer na nagkakape. Lumang 5 peso coin lang pala ang tinatanggap ng coin slot na itong sa amin. Magkano nga kaya ang laman? Sa una, parang isip mo mababa yan, 135 pesos lang ang laman ngayon, pero pag taglamig ay doble yan. Kung susumahin, sample 135 times 4 weeks is 540. Kung mahina, for 6 months may 3,240 ka. Pag malakas, sabihin nating 250 times 4 is 1,000 for 6 months, ulit ay 6,000. Bali kada taon ay meron kang 9,240. Bawi na agad ako sa investment kong 5,000. Mura lang din naman ang cup niyan, 35 pesos ang 50 cups. At ang kape at hot choco naman ay 100 per pack. 1 year lang ay bawi ka na sa puhunan. Then yung mga darating na taon ay income na yon sa pandagdag sa negosyo. Diba ka-OFW, ang pera pinaghirapan ay pwedeng maging puhunan. Dagdag lang ng tagtyaga at diskarte. So paano ka-OFW? Be business minded para hindi masayang ang perang pinaghirapan.